Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. Annyeonghaseyo. Ayan, mag-unboxing tayo ngayon ng nabili namin na microphone na merong kasama siyang sound card. Nabili namin siya for 2,400 sa FB, sa Facebook Marketplace. You open this, okay? Not yourself. Yeah. Oh, that's good. So, yun yung item. Yung signing live sound card applies to singing, shouting live, chat, recording voice, and music. So, it's made in China. So, ito muna buksan natin. Mamaya na natin bubuksan ito. Because this is the smallest. Mali pala yung pagkaka-orient. Oops. Ito pala yun. Get wrong. My mommy get always wrong. Tada! So, ayan. May dalawang audio cable yata to. So, isang USB. So, ito yung sound card. It's like a video game. Set aside natin muna to. Okay, we open that. Next, this Open one. na natin yung The biggest in the world. so, ito yung manual. So, ano yung mga kasama? That is the extraction. Instruction, yes, this is the instruction. You need to build it. You need to move this. Ito yung parang kung inilalagay ito sa mic. Actually, lahat siya nakabalot. And this one come from the top. Kamihan akong papel natin muna. Nito. Pareho. So, ito yung nilalagay. Parang sa stand ng mic. That's right. That's right. Ice cream. So, I think this is yung parang pang noise reduction mo. That's right, mommy. Cable. Then this is the mic. The microphone. Ganda siya. Kulay cool. My favorite, but I love two colors. You know what's my favorite two colors, guys? It's purple and gold. Favorite mo ba ang gold? Yung gold nasa calendar, oh. Medyo naipi lang. Pero I think hindi naman makaka-affect There. yun sa quality of sound. So, yan. Hindi kailangan natin naalis yung cable pag mabibuild tayo ng LAN. Hindi pwede sa cable. This one. What is this, mommy? So, ito yung pang-hold ng mic. I love to sing. Yeah, we have a piano so we can sing.
piano. So, ito yung pinaka body niya para mag-stand siguro. Let's check it later. Next, the last one. We're gonna build it. The last one ay What is that? so, set up na natin siya. Ang first thing ay ikaklamp natin ito. So, isang table. So, like this one. Ayan. Kaklamp natin siya. And so, na-set up na natin ito. Yung next naman ay ito. Papasok lang. Ikot mo. Dapat tanggalin ko na. Ayan. So, pumasok na siya. Swivel na siya. So, yeah. Pasok natin siya dito. Well, dun sa instruction, iba yung nakalagay. Hindi ganito yung itsura. Ano siya? Parang bakal. Pero ito, plastic to. So, yeah. Kita niyo. Ayan, ibababa Pwede na. siya kababa ito. Ayan. Hadin mo. Okay. So, ayan. Hadin mo lang. Na ano siya, tawag dito, na-expand. Ito mismo. Okay, so set up na natin to. Dito siya iipit mismo. Pero, ano? Yun ito. Ayun na yung pinaka-setup niya. Kung nakikita niyo. Now let's So, ito yung sound card natin. Kinabit na natin yung sa mic. Yung condenser mic. And then, yung isang cord, live 2. So, yun ang ikakabit natin. Ito, para siyang audio jack din. Nakabit natin siya dito sa laptop. So, sa laptop natin dito, try. And then, press nyo ito ng 3 seconds para mag-on. So, nag-on siya. Kung papansin nyo, nagbiblink siya kasi low-bat na siya. So, charge natin siya mamaya. So, para matesting natin siya, pinuli ko yung volume and then yung echo pati yung record. So, try natin using voice recorder dito sa laptop. Si Sofia ang kakanta. So, baba natin to para noise reduction daw. Dikit mo na lang yung bibig mo dyan kasi meron nakatapat na electric fan sa kanya. So, tingnan natin. Ina-number 3 natin yung electric fan. Tingnan natin kung maririnig. Kasi sabi nila, maganda daw yung noise reduction ito. 2, 3, go. Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. Yeah, a mockingbird won't sing. Papa's gonna take you. Medyo bumubulong siya, so baka medyo mahina yung dating ng audio. So, patayin na natin. Okay, let's. Wait. Let's So, ito tayo din sa audio. Yung voice recorder natin. okay, let's start number 5. Wait. Yan, hindi siya magpe-play kasi nakasaksak pa yung audio jack. You wait. So, dapat, bago mo siya i-play,
Tatanggalin muna ito. Okay. And then, saka magpe-play siya. Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. If the mockingbird won't sing, Papa's gonna buy you So, yun. Kung mapapansin nyo, ulitin natin Naka number 3 yung electric fan kanina. Don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. Naka number 3 yung electric fan pero wala siyang nasagap na hangin. So, yun. Try natin na ang audio ay galing naman sa sa cellphone. Okay, wait lang. Si-setup natin. Hush, little baby.